Nining sa iyong pagtaod, pangalanan mo kung para kanino ang kandila ha, kay baka mag-away-away sila, mag-agaw-agaw sila dito, ang dami-dami nila dito sa ano, sa minteryo. Ayan mga guys. Pupunta kami ngayon guys sa sementeryo at doon tayo ay mananaod ng kandila. Welcome back mga guys. Ngayon po ay November 2, 2023 at ngayon po ay araw ng pagbisita sa ating mga yumaong mahal sa buhay. At ayan, sa aming pagpisok, nandito na kami nagpapagasolina at ayan, pahugutan namin ang kadina ng aming sasakyan. At ayan mga guys, numero 370 sa Baluta. Mega love shoutout po sa shop na ito. At ayun, pinakita sa amin na kanilang pamunas ay pante na luho. Eh kung na-invite doon. Ayaw naman. At ayan mga guys, nandito na po kami ngayon sa Lawang Cemetery at grabe, napakarami po ng mga multo na mga bumibisita sa kanilang mga mahal na yumao. At syempre hindi po tayo magpapahuli. Syempre mga guys, tatauran natin ng kandilang ating mga mahal na yumao sa buhay at baka tayo ang kanilang dalawin. Mabuti nang tayong dumalaw sa kanila kumpara silang dumalaw sa ating mga tahanan mamayang gabi. Dito po sa Northern Samar, kalimitang 2 araw po ang paggunita o pag-alala ng mga tao sa kanilang mga mahal na yumao sa buhay. Ang 1 po ng Nobyembre ay ginugunita ang mga santos o mga batang namatay, kung saan po sila po ay pinaniniwala ang nagiging anghel na gumagabay sa kanilang mga pamilyang naiwan dito sa mundo. Samantalang ang addos po ang regular po na pagbisita sa kanilang mga mahal na yumao sa buhay. Kaya po nangyaring 2 araw po ang paggunita ng araw ng mga patay dito po sa Northern Samar. At ayan mga guys, nandito na po kami ngayon sa puntod ng aming mahal na lola. At nandito yung nanay kong rebanded. Ayan, nanay kong nagpa-reband. So nandito sila na ay nanaod na dito. Ang taori doon, nining, ano na? Nining, sa iyong pagtaod, pangalanan mo kung para kanino ang kandila ha, kay baka mag-away-away sila, mag-agaw-agaw sila dito, ang dami-dami nila dito sa ano, sa minteryo. Marina. Tugbos ga dito na. Jori, patugbos agad. Huwag ka lang maaalo. At ngayon naman mga guys, pupunta pa kami dito sa aming ibang mga kamag-anakan. Syempre, amin ding bibisitahin at baka naman sa amin yan, ang mga yan ay mga magdumot ang mga yan. Magdumot pa naman ang mga yan mga guys. Naku, baka mamaya naman sa aming bahay na sila ay bumisita kung hindi namin ngayong bibisitahin. Sabi ko bibisitahin, pagkain kagad ang bumungad. May nining. Mo na ngayon ni mo pasalamat sa yung pag-overall champion. Pag champion mo sa kuan sa election. Ano? Hoy mga dag ko na ngayon kang. Ayan, nabisita din namin si Duterte. Andito sa damit. At ayan mga guys, nandito yung aming mga kamag-anakan. At syempre, pagkain kagad ang aming inubakan. Oh, ayan oh, may mga bring sila. At kami naman dito ay audience impact. Kaya biso-biso lang muna kami bago kami dito lumantak ng pagkain. At baka naman hindi kami makabahog at hindi kami makapanakgas mga guys. Ayan oh, binawasan yung ano ko, yung pansit ko eh. Kala siguro mabahog ako. Nanay nga nagpariband, ayaw panakgas ha. Galit na naman yung nanay ko nagpariband. Multo hinawa yung mga nanakgas. Pariband sa dityan ha. Butang hindi din. Inga, nanay nga nagpariband. Kuan gad, ito na tinidara na ako. Then yan, buksan mo yan, mama. Nga nagpariband nga mama ko. Oh. Butangan mo ako. Sasagi mo. First time ko kasi ato pinahimo dak maro. Kusad sala pa nagpahimo. Sige pa. Mama nga nagpariband. Yan. Okay. Tama na yan. Nalakay na. Ito po dito yung mga guys, yung mga team lakay. Tingnan niyo kung sino dyan yung pinakalakay dyan sa mga yan.
Yung hindi dyan lakay, ano yan? Mamara na. At ayun mga guys, pauwi na po kami at nasa unahan namin yung nanay kong nagpariband ala namamasya lang sila sa lunita ng aking dad. At grabe, sobrang init po ng panahon, bagaman napakarami pa rin po ng mga bumibisita sa kanilang mga mahal na yumao sa buhay. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Yes, yo, break it down yo. Mega love shoutout din po sa lahat po ng mga nangangasiwa po para po sa maayos na pagbisita po o pagdalaw ng mga tao sa kanilang mga mahal na yumao sa buhay. Nakita po natin napakarami po ng mga nangangasiwa po dito nagtutulungan para maging maayos po yung pamamaraan po ng pagbisita. At syempre may mga kapulisan po tayong nakita dito. Mega love shoutout po sa inyo. At yun yung nanay kong nagpariband, nakatayo po, nag-aantay po ng aming sasakyan. So doon po sa ating mga kababayan guys, sigit po sa pagbisita, kailangan po ng mga yumaong mahal natin sa buhay ang panalangin. At syempre paalala po ito sa lahat na maiksi lang ang buhay, gawin itong makabuluhan para sa sarili, sa pamilya at syempre sa ating Panginoon.